Wala gito, nag-duty to, nag-duty ni kaon tagputo, yung na natod kape, rin pagkahuman pagkagabi kapoy man mula sa kadali mga angkol, rin pagkahuman, at nag-jurag naman na itong motor dito ta sa ni North Point na talantaw ta dito, ihaptag lakabuksak kanan ang mga girin pagkahuman, kaon tag burger oy. Nga to kung nung testingan na ilang burger dire, namurag na ano maning daghan maning mga sulom-sulom ni, pero sige, ID pa day na to kaon. Ato sa ding videohan, pina-vlogger ba, inom tag limon iced tea, limon iced tea pagkamahala para to ramdan ng katong sachet dito sa tindahan nilang yapureng. Ay ikaw na pa maligya, reklamo man ka. Ini bahala na lang mo kabayad ani kay sa may mong ilag na sumagiti do pagpuyo unta kas balay di dita ka makagasto tanga nasad karon kay gastador man ka wala kay kwarta wala kay panggasolina kaluya pa nimong bata ka ay sige naman videohin na kay padalin na kana na pagkahuman ay pagkahuman pauli na. Bye bye.